Next yung isa pa, maliit. Okay na. Hindi mo na mapupuntahan, ipo. Kalimutan mo na naman. Sinabi ko na makakalimutan mo. Para limutan. Tagay mo na rin yan. Tama na yan. Pag gumulas ka pa yan.
Putulin mo na yan para hindi ka magalangan sa isa na yan. Oo. Kabila rin. Kaya mo ba? Nagriyo. Bakit ba? Kinagat yung itlog. Baka may naamoy, Rex. Baka may naamoy.